Hello. Tigdota mo po at main pasalamat, papuri ket ang metong nga Diyos. Malugod at mahal makiya kami pa. Salamat po Ginoong Diyos no makananong misan pa. Miras na ng puhing Aldo Convention. Makanyan kaya pong mitipon-tipon bang makanyan ganapan ng metong papuri pa sa salamat kaya kagino. At bang pisabyan ng mayaping na nasa kasulong ikaw lad ning kaya kaming kasalpantayanan. Ginoo, ipanalig mi po kaya kayong sabla. Ika po yung malimuna ang pontalwi, maing Aldo bukas Ginoong Diyos. Kaya pong malilik yung landas ming dapat lakaran. Salamat po kayong panumingong wewe, mamuking iningat, pagkalipo po yung kaya kaming pamangan at kailangan king balang oras. Ipanalangin mila naman po rin kaya kaming kapatad. Pinili mo ka rin dakal, bang maging talete na ningkaya kang kalam at upaya, Espiritu Santo mapamatula, bang turo ang pontumahid kaya kami Ginoong Diyos. Di na niyo pong sapat, kapibabatan, sikanan, kabiyasnan Ginoong Diyos, bang mga nyandang ay sadsad ing karelang banal at tungkulan. Anti mo naman Ginoong Diyos, dahil tetakan mong tagapagsalita, bang mga nyan mamulalag ka rin kaya kang salita at gawa, lugod kaya kami. Ginoo, di na niyo pong sapat na kabiyasnan, kapibabatan, tetagan, bang Aldo bukas Ginoong Diyos, agam pananda pong alang kulang, at kapuri-puri banal king kaya kang harapan. Ginoo, antimurin ding pinili mong manimuno karimbalang simbahan, bansa Ginoong Diyos, o balang organisasyon Ginoong Diyos, din na niyo pong pusong mamu, pusong maganaka, pusong biyasang kilala ka rin kaya kang kaburian ng pon katuliran, banging kapayapuan, kaunlaran, pamikakalugod Ginoong Diyos, king metong at metong magari ang ganap kaya kami. Ginoon timurin panalangin mila rin kaya kaming kapatad, amanandaman, pengari Ginoong Diyos, sa langin ikining santuaryong iti. Ginoo makanyan mo pong apisan ka rin kaya kang mayupayang gamat, dumakanano pong iparam niyo po yung higit pang sikan at pwersa, banging Aldo bukas sa kayabe may lang gagalo at gagalmang karing banal at tungkulan. Anti mo naman Ginoong Diyos din at yuking problema. At elumduman Ginoong Diyos paslagan mo po king kaya kang sala. Ika po yung magaring ganap karela, iyo po pa yung bursyan, yung makasingit siya, yung kaburyanan ng laman o yung jablo. Bang makanyan kaming malili, king kaburyanan ng panlaman. Noon ika po yung manimuna talwi, king kikimbiye. Salamat po karing pagkalubiyong karagdagan na may labasan, king kikimbiye. Gino'y panalig mi po kaya yun ang gaman king kapilan, ing kaya kaming biye at pagkabiye. Dakal pong salamat, iti po yung samot dalangin, king lagyo mo Jesus. Dakal pong salamat. Amen.
Purihin po natin ang ating Panginoon na siyang lumikha ng langit at ang lupa. Sa oras pong ito ay mayroon po tayong paksang tatalakayin. Ang tema po ay ang kayamanan at katuruhan sa simulay ng Espiritismo. Dito po ay may paksa po, ang referensya pong ginamit dito ay sa San Mateo 6:19 hanggang 34 po. At ang gagamitin ko lang po dito ay hanggang 6 hanggang 21 lang po. Sa 19, ganito po ang kanyang sinasabi. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ng tainga at ang mga kalawangan at dito'y nangahuukay na nagsisipagnakaw ng mga magnanakaw. Kaya po tayo dito, sinasabi, huwag po tayong maghipon ng kayamanan o maging ito man po ay salapi sapagkat ito ay ito'y mga nasa libutan. Ngunit ito po ay minsan po kailangan po mag-impok po tayo ng yung pong hindi nakakain o mga masisira o makakain ng mga insekto. Yun po ang ating ipunin. Sa 20 po kung ang magkatipong kayo ng kayamanan sa langit at noon ay hindi sumisira kahit ang tainga, kahit ang mga tainga, kahit ang kalawang at doon ay hindi mga mukuhay at hindi masisipagnakaw ng mga magnanakaw. Yun po ang paggawa ng mabuti o ang mga bagay na hindi mananakaw sa atin. Yun po kung paano tayo gumawa ng mabuti sa kapwa natin upang tayo ay kanyang mapakinggan ng ating Panginoon ang ating mga ginagawa at makita niya. Sa 21 po, sapagkat kung saan naroon ay inyong kayamanan, doon naman doon ang iyong puso. Ito po ay nangyayari sa ating buhay. Nakaramihan sa atin, kung tayo ay, lalo na kung sadyang tayo po ay sadyang mayaman, ay hindi po natin nagagawa ang ating mga katungkulan, lalong-lalo na sa ating paggawa sa ating Panginoon. Alam natin na tayo ay natuto na rin tayo sa paggawa, lalong-lalo na sa ang ika-6 na araw ay sa atin at ang ika-7 ay sa ating Panginoon. Yun po ay ating nagagawa. Kaya po kung bakit ang isang tao sa atin ay nangyayari, kung bakit may mga bagay, may mga taong sadyang dukha o maragta o sadyang napakahirap at mayroon naman pong taong sadyang mayaman at lalo pang yumayaman. Sino po ang nagbibigay sa atin ng kayamanan sa ating buhay? Kaya sa unang Samuel, basahin po natin sa 2:7 ng unang Samuel. Ganito po ang kanyang sinasabi. Ang Panginoon ang nagpapadukha at ang nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Kaya po tayo, kung tayo ay gumagawa at alam natin sapagkat tayo ay natuto na tayo ay kanyang binigyan ng Diyos ng kayamanan dito sa lupa upang pagyamanin natin. At huwag po nating kakalimutan ang kayamanan na kanyang kagustuhan ay ang pong kayamanan na hindi masisira. Yun po ang kanyang hinahanap sa atin. Sapagkat dito sa mundo, marami po ang nangyayari, lalong-lalo na sa mga bagay na ang isang tao ay maging isang mayaman. Kaya po sinasabi dito sa San Lucas 12, sapagkat ito ay ang mayaman at ang mangmang.
Sa Lucas 12:18, at sinasabi niya, ito ay gagawin kong at gigibain ko sapagkat ito po ay isang mayaman na talagang mayaman sa kanyang buhay. At sa kanyang ay gigibayin niya daw ang kanyang mga kanyang bangan o gigibayin niya sapagkat siya ay talagang mayaman. At gagawa ako ng lalong malaki at doon ko ilalagay ang lahat ng aking butil at ang aking mga pag-aari. 19, ang gaya pong 21. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aari, nakakamalig. Para sa aming tao, magpainga ka at kumain at uminom ka at tumawa. Sa 20 po, datapot sinasabi sa kanya ng Diyos, ikaw na aling ingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa at ang mga bagay na ininda mo ay mapapa sa kanino kaya? Pasensyano ko po kasi ako po balo nung magtas ko po sugar eh. Lalangi ko po batal. Enak man po mag-nervous uling sanay na kaya po kasi kaya ba magsalita eh. Lawin niyo po, tingnan niyo po ang isang mayaman. Kumbaga dahil siya ay sadyang mayaman, nagpakayaman ka dito sa mundo. Hindi lamang po ang kanyang inahani dito ang kanyang kayamanan sapagkat siya ay sadyang mayaman at napakarami ang kanyang kayamanan. Kanino kaya mapupunta ang kayamanan ito? Kaya po kung isipin natin kung kanino mapupunta ang kayaman ito sapagkat ang Diyos, pag kinuha na ang iyong buhay sa oras na yun, ano kaya at kanino kaya mapupunta? Yun po ang sinasabi ng kasulatan. Kaya po kung isipin natin, kaya po kung tayo magiging matayog sa ating buhay at mangangarap ng napakataas at napakatayog na pangarap sa ating buhay, kaya isipin po natin kung ano ang ating dapat gawin sa ating mga kayamanan. Sapagkat kung ang kayamanan natin o maging salapi, wag po tayong padadala sa mga bagay na ito. Sapagkat sa unang Timoteo 6:10, ganito po ang kanyang sinasabi. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng huri ng kasamahan na nasa pagnanasa ng hiba ay mag-isay sa pananampalataya at tinutuhog ang kanyang sarili ng maraming kalumbayan. Ito po ay madalas pong mangyari. Kaya po wag po tayong padala sa ating mga, kung dumarating man tayo o maging isa man tayong mayaman dito sa mundo. Kaya dito po, meron din po sinasabi dito sa unang Timoteo, kung ikaw ay maging isang mayaman po, ganito po ang iyong gagawin. 6:18 ng unang Timoteo. Kailangan po tayo ay maging handa, lalong-lalo na sa mga pagbagay na ito, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi. Kailangan po, ito pong mga bagay na ito ay ating pong isinasa puso natin sapagkat ito po ang gusto ng ating Panginoon na tayo po ay mamahagi, lalong-lalo na sa mga dukha. Kaya po kung kayo ay gumagawa ng kabutihan, lalo na sa mga dukha, kailangan po ang ginagawa ng isang tao mayaman kung mahari po ang mga dukha o talagang sadyang marami tao, talagang napakahirap na tao, yun po ang ating tinutulungan sapagkat sila po, hindi po tayo maaring tumbasan ng ating ginawa. Kaya po,
ang Diyos pong nakakakita sa atin at nakakaalam. Siya po ang gaganti sa iyo. Yun po ang ang gusto po ng mangyayari sa iyong buhay. At dito rin po sa unang Timoteo ay sa Gawa 20:35, ganito po rin po ang kanyang sinasabi. Sapagkat mapapalad ang mga nagbibigay at kaysa sumatanggap. Sabi po rito, nagbibigay alimbawa ako sa iyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo na pang mapalad ang nagbibigay sa tumatanggap. O, tingnan niyo po, mapapalad po pala ang mga nagbibigay kaysa tumatanggap. Yun po ang kanyang gusto na nating kailangan ang magawa. Sa Kawikaan 11:25, ganito rin po ang kanyang sinasabi. Dito po sa 11. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba at siya'y dumidilig ay madidiligan din. Tingnan niyo po, kung tayo po ay gumagawa ng kabutihan, ang Diyos din po ang gaganti sa iyo. Kung ikaw po ay payat, patatabain ka. Yung pong bulsa niyo po, yung tataba, ang ibig pong sabihin dito. Yung po ay bibigyan ka at didiligan ng ating Panginoon. Hanggang dito na lang po ang aking pakikipag-aral sa inyo at magandang umaga po sa inyong lahat.
sasabianan. King lagyo naning Diyos, o maestrong malam, kay ba't itang tundon, pilit neng pasyason, nung mapakle yay ti panolo ala neman. Ing kalam naning Diyos sa blatang kapanyo, kung sabla ang ene ateyo, kilob naning templo, mio beyabe kayo, akong makiramdam, banalayamano, magpakabiyas akong alang kayang ganan, hanggang yakwa iti ampong dasan, king mayap yung pakso, eto taknang kongan, wapintikdo kayong ating katapatan, harapan naning Diyos, kayo ikongon, luat neng panahon, king po makiramdam, king ang gaman ngeni, keti rakodisan, lalo nung mebioso, ding kasarilinon, bayo ilod kula, ding kakong amano, bontok ning kombensyon, ngeni ma ngutang ko,
nanula ring boge o api sabihan iyo deti makawukol kareting gamit iyo. Kagalang-galang banal, nabingi po, may meeting kaming opasyalis, nung no ka rin, pisabya mila po, yung tungkol ka rin medium. At api kay army po, retang kaya kayong pinye, panukala kaya kami, na dinan mila pong schedule ding bahala ng medium po. At api kay army po, dininan nilang schedule, dumurot la ka rin sakop ng sentrum ng PPC-5. Yapin po, may gawa po rin ang karelang schedule. Kita mo po. Dakala, salamat. Kakupe, kibat mo. Naring balang pili tungkol ban gawano dapat lang pailalam pasa kuplang at iyo karing katungkulan at mamuntok ano lawen maying sibul king kayang kabilyon dating paksayo banke kayong gawan king ikasulong ning kasal pantayanan mo na langgalo karing katungkulan ilan laking bilang si bolding gamit mo king batang gangeni matatangal lalto king kekang tipunan sentra at alalo nuko umengeni talasambang reyno ibili ko king saglit apenandit king berbalan ding kakong aman. Nung baslayan me ing tao king kayang kabilyan. Wa enalabingot ding kekong sarili king pamakiramdam. Bakit kaya magparatiking tao? Ing lalto ing ating kakulangan king kayang pamanggalo king buri na ning Ginoo.
Anyapin ka ring balang saglit. Gigisingan milo ding kekong panamdam. King banting upayang alang magkulang ke kayo metong man. Kalupa na mo, ngening ding mayap yung kapag nasan bayang maliyaring akit king bukas ingke kayong sentro. Lalo sanang may git akit naning Diyos ing tekdo lang pelalong mga lati. Karing balang katungkulan apeg itanggapan niyo king arapan naning Ginoo. Ing panawon at tune karing balang metong ke kayo. Wa pagkapilitan ning taong atiyo king kapanwalan ing makatipon ya king pibandian karin king kayarian. Uling iti alang kayang ganan anabang amaliyaring kamtanan ning tao. Potang ding pibandian karin king kayarian ilaring maliyaring ati punyo. Ngano alang maging ulaga ampon kabaldugan king manuwalang tao. Nanong tumipunyo king ke kayong yatong kakarinon, makayinggil karing salapi. Makayinggil king katungkulan king yato. Iti natula at maging karapat dapat king Ginoo. Ngening king ikayo king atinako king kasalpantayanan. Pakikuanan niyo pin abilagyo ding kekong sarili king anting butil mustaso. King banting upayang mayakit yo ing tao. At kanitang ang giyang itang bundok awutos yo. Nga na tulang dungyo king dayat malat iti at matupad. King ulinon ning kekong pamaniwala ampon kasalpantayanan king Ginoo. Wapin ikong sabla alasanang malakuan metong man ke kayo. Ngano ning pamating biniye ko ke kayo. Ing pirate nga ng misasabianan king lagyo ng Kristo. Kay ba't ngano itang kayang tundon pelet newong pasyason. Makalunos ne ing taong mga intuliran. Oleng nga na nung mapakliya iti, bisa kayo ampon ali ala ng panulo. Aniya kabang ing panawon atiyo ke kayo. Parati ko sanang mababatiyo king ke kayong pamaminto king arapan naning Ginoo. Parati ko sana nga ng mapanalangin. Parati ko sana nga ng makasadiyo.
at maglameyo ing balang metong ke kayo uling eyo balo itang mapanako king kayang pandalo. Uling makalunos ni ing tawong mayawos king kasalpan tayanan. Nung eno maliaring ayari ding obra ating gapno abinyeno ning ginungnuan. Makalunos kayo. Makalunos kayo. Ing lugod na ning Diyos paratiyang atiyo. Ing kalam na ning Diyos parating babiyene ke kayo. King banting upayang metong man alang magkulang ke kayo. Ngening misa diayo at mi talaga ing metong akombensyon karing balang biyeyo. Pelalo sanang mga lati ing mayakit kayo. King Aldo ampon bengi karing kekong pamaminto. Baslayan niyo karing napon karing biyeyo. Sumangid no ning ating kabagsubukan adaratang king ninumang manuwalang tao. King uli no ning kabias non at yunek ke kayo iti maging tula arapan na ning Diyos yu. Iti maging karapat dapat at matulid. Talasamba akanakong disan king penanditayte. Maging mamulasa at maalam ding kekong panamdam. Uling ing Diyos at yubabo, mamuya at maalam karing balang metong kekayo. Inasa panatilian ning tao king kayang kapanwalan. Ing magparatiyo ing kasangkanan. Ilakoye at iwaglit karin kekong sarili ing kasangkanan. Uling potang ing tao eya bisang galo king burina ning Ginu. Miyayaliwang bage akasangkanan amaliyaring sabiyano king kayang sarili. Magtapat ko king Diyos. Makiyabe ko ping alang kayang ganan king burina. Wang alanang maging masaya ampong maswelo ke kayo. Nung ding balang tuknangan iyo ayari yulo king kayarian babo. Ngana karin alang lungkot. Karin alang kasakitan. Nune itingana puros kaligayan. Ikeng mensaheros king kayarian paratira kong gigisingan. Balang datang kami parati ing babiyemi ke kayo ing magtapat kayo. Ing magkapilit kayo karing kekong pamaminto. King banting upayang karing Aldo yung bukas. Alanang maswelo nung aliwa ing tawong meka panuparan king burina ning Ginu. Agkatanda kayongan ikong sabla.
Anggiyang ikaming mensaheros king kayarian ali kami tutok ng balang kulait kayo at yu kami king bamilang gawan ding keking katungkulan ngeni sana ikayuman makanyan mo namang magparati ke kayo ing kapamintuan, mapanalangin kayo. Mapagsadya kayo. Ing mayayaliwang agle adaralano ning yato yung salunon. Iti lalakad alang patugot. Iti akakitiyo ampong ababatiyo karingkekong panimanman ing miyayaliwang agle ayatiyo king yato yung kakarinan. Ikayo na sano ing maging lunas no ampong panulo. King kapamilatan doring mayap yung pamirapat dapat mayaplok ing sablang sakit ng atiyo ning yato yung kakarinan. Ken ko migising, ken ko mitikdo. Ang kasana king tauli ng singap ning kekong inawa keti mabatiyo kayo. Matulid mo ikong sabla, ngening megising kayo keng union espretista, kasalpantayanan, mitanam karingkekong puso, papanatilian yu ing mayap adapat karing balang penandit, king pelalong kabyasnan ing iyagapeyo. Emo balang sabiyanan ng tao ing kalugurane ing lupa ng tao. Iti nga no ang gaya mo king amano, dapot ketang dapot. Alayong mababatiyo ing taong atiyo king kapanwalan. Magpakabiyasa kong alang kayang ganan king burina ng Diyos. Magpakatatag ko king kayong katatalakaran. At bitaniye karing sariliyo ing kababan at kapibabatan. Uling iti yo ing matulid agawan ning tao amakaramdam karing amano. Mapagpakumbabalasan na dating sarili. Ding makuyad asuyong aibiye kuke kayo. Ela sana maging angin at abling karingkekong pakiramdam. Nune bagkos pa naman iti idapukyula king kekayong puso ampong kaisipan. King banting upayang eko mabande kapilanman. King uli na ning lugod na ning Diyos ay sasawang makiyabe ke kayo. Ngeni ikayungan makiyabe kong ating katapatan king burina ning Gino. Ilareti ring dimot kong kasiwan abinye ke kayo. Adiós sin bendición, que malakuannya sablang tupa kelob ning iglesia. Magpakapilan man, eko pinpay nawa, karing katungkulan, miyabe
yabe ko po. Sinuyo ke kayo, banal iyong tipunan. May kakalagod ko nga lang kayang ganan. King balang penandit, manalangin ko ngan. Santa Veronica, adios, kapayapaan. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Sa araw na ito po ay ating ginagawa ang konbensyon kung saan po sa ating unang parte ng ating programa, ang pagsamba nagawa natin kung saan po ay tinalakay na ating speaker ang ating paksa ngayong araw na ito, kung saan po ay binigyan niyang diwa ang ating paksang tinalakay ngayong araw na ito. Kung saan po ang kanyang pinakabuhod na alam po natin sa ating pananampalataya, ang unang ating alam, ang doktrina ay puro kawang gawa. No po. Kaya nga, sabi ng ating kapatid sa kanyang binigay na diwa, ang una pong sinasabi sa atin ay huwag tayong tumipon
ng pag-ari dito sa lupa, nakaw at nasisira. Kaya po, alam ko po ang bawat isa sa atin ay ang mahalaga dito ay ang katuruan ng ating pananampalataya na ang ikakaliligtas ng bawat isa sa atin ay puro kawang gawa. Kung ano po ang ginawa natin dito sa lupa, siya rin ang ating ahanihin doon sa langit. Kaya po, alam ko po ang ating pag-aral ay medyo malawak na at alam ko na pong ang bawat sa atin ay may naitanim na sa bawat puso natin. Gayon din po ang dinala ng banal na batlaya kung saan po ay inilarawan niya din na kung saan po ang sabi niya, dahil po tayo ay parati nang nakakarinig ng mga salita ng Diyos, no po. At pagkatapos alam po na natin ang mga dapat gawin, alam po natin ang bawal, no po. At pag tayo ay nagmatigas, sabi niya, pag kayo ay namatigas, pag pinatigas niyo ang iyong batok, at pag ito po ay nabali, wala nang lunas. Ibig sabihin, mga kapatid, dahil po sa ating pag-aaral, parati po nating naririnig ang mga tama, no po, ang hindi dapat gawin, kaya ba't nagmamatigas tayo sa mga hindi magandang gawain ng pinipilit natin, ay ano po ang mangyayari. Siguradong pag tayo po ay sinubukan ng Diyos, ay wala tayo pong magagawa. Kaya po, ang mga dalang ito ng mga speaker natin at ang ating banal na batlaya ay napakahalaga po sa atin, no po. Ito po ay magiging gabay sa ating ikakuunlad, hindi lang ng ating espiritu nasa ating katawan, kundi ang ating pong pananampalataya. Yan po ang mga buod sa ating unang parte ng ating programa, ngayon pong convention. At ngayon po ay pupunta tayo sa pangalawang parte kung saan po ay tatalakayin natin ang mga paksang, mga agendang dapat natin pong pag-usapan. At gusto ko muna pong ibalita sa inyo at gusto ko munang ipaalam sa inyo na mga dapat natin pong mga activities o mga dapat natin pong gawin sa susunod na pang-araw, no po. Noong pong nakaraang convention, tayo po ay nagkaroon ng proposal kung saan po ito'y matagal nang pinag-uusapan. Ito po ay nakapending, no po. Noong last convention natin ay na first reading na po ito tungkol po sa ating mga anniversary. Dahil po ang pag-anniversary natin ngayon ay medyo meron ng kakibat na problema dahil sa panahon, no po. Dahil ang mga pag-aaral natin sa eskwelahan, lalong-lalo na po yung mga kabataan natin, yung school curricular nila, school calendar nila ay nag-iba po, no po. Ang nangyayari ngayon, imbes na April, May ang kanilang bakasyon, ay mangyayari niyan, magiging June, July na po ang kanilang bakasyon. Kaya po, nagkaroon tayo ng konting conflict sa araw po ng convention natin, ay araw ng anniversary natin, dahil po ang nangyayari sa nakaraan, ang anniversary natin po ay Mayo, 4 po ang sunod-sunod na nag-anibersaryo, no po. Kaya po, ito po ay pumasok sa atin na kung ano po ang pwede nating iambag o pwede nating ipasok na opinion. At ito po yung mga anniversary natin. Yung Sibol po ay second Sunday na po ng May. Ito po ay may Bisperas, kaya second Saturday and second Sunday po ang schedule ng ating anniversary dito sa Sibol. Dati po ang tatak ay yung Wednesday, tapos yung Pamanadsad, yung Friday. Sunod-sunod po yan
Ay, una pala ba yung dalan po, no? Itong first Saturday, ay Sunday po, no? Kaya po, ito po ang mga pumasok na munikala na dahil po ang bundok ay nag-anibersaryo na rin. Kasi po ang anibersaryo ng bundok ay second Saturday of November. Kaya po, iningi ng pagkakataon, no po, lalong-lalo na ang mga kabataan natin ay nasali na po ang anibersaryo ng bundok na Nimbi. Kaya po may pumasok na munikala o mungkahi, mga kapatid. Ang mangyayari kung halimbawa ang bundok po ay mag-anibersaryo ng second Saturday, ang dalan kung pwede po susunod na second Sunday. Na po, magkasunod na lang sila. Ito po ang mungkahi. At ang tatak naman at pamanatsan magkasama din. Kasi po hindi natin pwedeng i-schedule yung dalan kasi pag tagulan, pag napatsyempo po tayo ng tagulan, bumagyo, ay sigurado pong lubog ang Candaba. Kaya iwas-iwasan natin po ang tagulan sa Candaba, no po, sa bundok ay sa dalan ng Nimbi. At ang tatak at pamanatsad, gayon din po ay ang mungkahi ay magkasunod na rin. Kung Saturday yung isa, Sunday naman yung isa. Opo. Ito po ay pumapasok sa September o October kung papayag sila. Titingin tayo sa buwan ng September, October kung ano po ang available doon kasi baka may kasabay na anibersaryo sa ibang sentro. Kaya po titignan natin kung September o October. Ito pong mga mungkahing ito ay pumasok dahil po sa pagkakataon na kagaya po ng magkakaroon na ng changes, lalo na po sa mga kabataan. Opo. At gayon din po, dahil iningi rin ang pagkakataon, po, yung mga pag-araw kasi ng simple, araw ng weekdays, no po, yung Lunes hanggang Biyernes, karamihan ng mga nag-aaral at nagtatrabaho, hindi po nakakapunta. Kaya ito po ang mungkahi sa mga mamuntukan natin, pag-aralan po ninyo ang mga mungkahing ito, no po. At ang pangalawa po, tungkol po sa mga mediums, no po. Kung saan po ay nung nakaraang espiritu po ay tinawag ng hihina po ang isang sentro. Ito po. Opo, babasan ko pa mo po. Pwede lang pong talakay po tareng mamuntukan. Reta po kaya kayong mungkahi, o tamidiran pa yung oras kayong dalan, ilahadye po. Depo. Reni binasa ko lang mo, rening mungkahi. Bala mo, dyan tala kanina Reni. Depo. Ispilka ko pa mo po. Retang po tapong muntata na kitang talakayan, bawat pong sentro, nung nanaman po yung karelang mungkahi, ng damantamo. Depo. At sa mga medium po ay nagkaroon na tayo ng schedule. Sabi nga na kagabi po sa aming pagtitipon ay napag-usapan po ang parang dry run lang ito, no po, sa ulo ng buwan ng ating September, no po. At dito po ay napagkairian namin ng mga opisyales kung saan po gumawa kami ng schedule na pasamantala ito po ang ating susundan bilang dry run sa ating mga schedule dito sa mga medium. Gusto po kasi ng Banal na Espiritu na lahat ng mga medium ay para lalong masanay, no po, sa iba-ibang venue, sa may ibang tao. Gusto niya umikot sila sa sakop na sentro ng Committee 5, no po. Kaya kagabi po ay ito po ang mga schedule na napag-usapan.
ang ginawa po namin ay sumunod na lang kami sa schedule ng mga evangelista. No po. At nagkapalit lang yung mga araw, no po. O schedule nila. Kasi po ang nangyari po ay kasi po yung mga evangelista natin mayroong 3 grupo, no po. Ang grupo ng bawat isa sa kanila ay yan na lang po ang sinundan natin sa mga medyo, no po. Ganito po ang nangyari. Ito po yung schedule ng Group 1. Ang Group 1 po ay ang mga evangelista dito ay kapatid na Noel Yumol, Joe Anastasyon, Boy Ensano po, at saka si Renato Baluyot. Ang ginawa po namin, ang medium ng pamanadsad, yan po ang isinama namin sa Group 1. Opo. Kaya ang mangyari, ito po ang kanilang schedule. First Sunday, sila po ay pupunta sa Dalan. Second Sunday, pupunta po sila sa Tatak. Third Sunday, pupunta po sila dito sa Sibul. At fourth Sunday, pupunta po sila sa Pamanadsad. Dahil po 4 Sunday po ito. Ay 5 Sunday po yung September. Opo. Kaya 4 na linggo ang gugugulin natin, yung panglima dito po sa convention. So ito po yung schedule nila. First Sunday sa Dalan, second Sunday sa Tatak, third Sunday sa Sibul, fourth Sunday sa Pamanadsad. So ito pong medium ng Pamanadsad po ang nakasama dito, no po. Pamanadsad, no po. Dahil po 3 ang medium ng Pamanadsad, siya po ang ang pangulo po dito ang mag-i-schedule kung sino. Sibul Tagumpeni Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeni Biel.